guys! So today ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung mga presser feet na nabili ko from Lazada. 11 pieces presser feet siya, and isa-isa kong sasabihin sa inyo kung ano-ano yung mga presser feet na pwede nga ba dito sa So Simple Sewing Machine. So stay tuned! So, eto na siya guys. Nasa maliit lang siya na pouch. And then, pag sinilip mo siya sa loob, hindi siya nakabox. So, nakalagay lang siya doon. Ayan. Nakalagay siya sa isang plastic kung saan nakalagay lahat ng mga presser foot. So, bubuksan na natin. And, ang pinaka-sealed niya lang is yung sticker. So, gupitin muna natin para masaya. So, ang in-order ko kasi is 11 pieces. And then, papakita ko sa inyo isa-isa muna ang mga presser feet na kasama. So, ito yung roller foot. Ito is nakalimutan ko na siya. So, ilalagay ko na lang yung mga corresponding ano niya, foot. So, wala siyang manual para ipakita kung alin doon yung. So, I'm guessing this is cording foot. This one is for invisible zipper foot. This is for the button hole. So, ganyan siya. So, ang alam ko is snap po lang dyan, tapos yun siya. Then, this one is pang straight lang siya na. And this one, zipper foot din to. Another one is blind hem foot. Ay, ito yata ang blind hem foot. Oh, ito nga siya. Para seamless yung pinaka ano niya. Yung pag magtatahi kayo ng palda. And then, itong isa is yun. Pero syempre, isa-isa ko rin siyang papakita sa inyo sa sewing machine kung paano gamitin. Hopefully, naipakita ko sa inyo after this one. So, ito siya. So, bilangan na natin. 3, 6, 9, 10, 11. So, tama nga siya. 11 pieces. So, ngayon, try naman natin na i-fit yung mga presser feet sa sewing machine. So, open ko lang yung sewing machine ko. By the way, ang kagandahan nga pala ng sewing machine na ito is pag walang power at meron kayong rechargeable na battery is pwede siyang lagyan ng battery. So, may compartment siya. Tapos, ilalagay mo yung AA battery and 4 pieces ang kailangan niya. So, kung kunyari naghahabol kayo sa projects nyo and need nyo na talagang magtahi kahit walang power. So, mas maganda kung rechargeable batteries para for emergency use and magagamit niyo siya. Tapos, ang kagandahan lang sa sewing machine na ito is napaka-handy niya. Magaan lang siya or let's say mabigat ng konti. Tapos, meron siyang compartment dito. So, pwede nyo lagay yung mga needles, mga bobbins, ganon. And, hopefully, sana yung mga presser fit is kumasya siya
lahat. So, sa ngayon, iti-try muna natin i-fit lahat ng pressure fit dito sa sewing machine. So, sa ngayon, ipapakita ko ang fit ng iba't ibang klase na 11 pieces pressure fit na nabili ko sa Lazada. And ilalagay ko ang link sa description box kung sino may gustong bumili. Okay? So, ito yung So Simple sewing machine natin, and snap-on lang lahat ng pressure fit na nabili ko. So, just in case na papalitan nyo, lift nyo lang tong pressure foot lifter. So, once na ma-press nyo yon, ito, press mo pataas, and then ang gagawin mo is press mo lang din ito, tapos matatanggal na siya. So, try natin ang kauna-unahang pressure foot na i-fit natin. So, first is yung invisible zipper foot. So, ayan siya. And then, ilalagay natin. And, pag nilagay nyo, madali lang. Supposed to be is, itatapat nyo lang siya sa ilalim. Make sure na nakataas yung pressure fit. And then, nakapress itong dito sa likod niya. Kalimutan ko yung tawag dito. So, kailangan nakaganyan para ma-unlock yung pinakakawit niya, and then mas madali mong maipasok. So, ayun. So, nakakapasok na siya. So, ayun. So, i-demo ko lang isa-isa kung paano siya ipapasok. So, tinatry natin kung mag-fit lahat ng mga pressure fit. And then, kapag gusto mo na siyang palitan ulit, is press mo lang ang nasa back niya, and then pusa siyang magre-release. Ayan. And then ito yung applique foot or clear zigzag foot natin. So, ganun din, ipipress mo ito, and then itatapat mo lang siya doon, and then ibababa mo yung pressure foot lifter, and then kasabay ng pagbaba, yun, nakuha na siya. So, malalaman mong kumagat na siya ng maayos pag inangat mo yung pressure foot lifter, and then ganito siya. So, itry natin sa 9 pieces pa na pressure fit kung uubra ba siya talaga. Ito nga palang button sew on foot or button sewing foot. Kailangan niya ng feed dog plate para matahi mo yung button every time. Kasi may time na marami kang ilalagay na button. So, makakatulong siya talaga kapag meron ka nito. So, for now, wala kasi akong button or feed dog plate. So, hindi ko sure kung magagamit. Ay, sorry. Baligtad. So, dapat andi dito siya. Yan. So, pag binaba mo, ayan, kakagatin niya. And then, dito, kailangan mo ng zigzag stitch para, and then, kailangan nakatapat doon sa dalawa niyang hole. Kasi normally dito nakatapatan dalawang
butas, and then zigzag stitch mo, tapos ayun. And dapat mayroon siyang feed dog plate para magamit mo ito. So for sure hindi ko siya masyado magagamit, but anyway, it's nice to know na may ganito pala, lalo na pag marami kang projects with buttons, ganun. So, and then this one is a straight stitch foot. So, same thing. Pag ilalagay mo is yan, ganyan lang. So, I'm getting the hang of it. Kanina medyo naninibago pa ako kasi hindi ko pa masyado alam kung paano gawin. Ito naman ang blind hem foot or adjustable blind hem foot. So, maganda siya pag nag-hem ka ng mga pants or palda. Tapos, kailangan invisible yung pag-hem niya. So, ituturo ko one of these days kung paano ito gamitin. So, same thing. Ano nga pala siya? Adjustable blind hem foot. Kasi, meron siyang parang screw dito and depende sa wide ng gusto mong tahiin. So, ipapakita ko one of these days kung paano gamitin ng adjustable blind hem foot. So, press the presser foot lifter and then press mo din yung nasa back niya para ma-release. And then the next one is ito yung 1/4 inch quilting foot. So, maganda rin siya for straight stitches and kasi meron siyang pinaka-guide dito kung gaano ka liit lang yung stitch, yung pagitan ng stitches na gusto mong tahiin. So, ito siya, and then pag pinasok mo siya is pag in-attach mo siya dun sa shank, same pa rin, ipindutin mo yung likod and then ibababa mo and makakagat na siya. And then pag i-release mo is pindutin mo lang sa likod. So ayun. And then another one na pinaka-useful is yung zipper foot. Okay, yung kanina is invisible zipper foot. So, ito for invisible zippers. And this one for regular zippers. So, ang use nyan is, kunyari, dito sa side na to muna magtatahi dun sa side ng zipper. So, ito magandang gamitin. So, kunyari, dito muna sa left or right. So, press mo lang ulit. And then, baba mo yung zipper foot. Make sure na nakatapat siya. Ayun, para makagat siya. So, ganito ang itsura niya. So, yung isa, nandito sa side for this side of the zipper. Para pag lumalakad yung karayom is doon lang siya sa side na yun. At makikita mo naman kung gaano lang ang pagitan ng itatahi niya. Mismo malapit dun sa zipper teeth. So, nakadesign siya talaga both sides. So, ililipat mo lang siya sa kabila kapag sa kabilang side ka na naman magtahi ng zipper. So, yun ang kagandahan ng zipper foot. And I've never tried this before. So, ngayon lang din. Okay, so lastly, ang pinaka versatile or pinaka flexible na zipper foot is yung leather foot or Teflon foot. Naka-design siya sa mga fabrics na leather, vinyl, plastic, suede, ultra suede, and hindi siya mag-stick sa ilalim pag ginamit mo siya. So, for ano siya, actually itong kind of presser foot na ito is for all-purpose stitching siya. So, mas maganda na ito ang gagamitin mo para hindi siya didikit. So, actually, ang another term sa kanya is all-purpose foot.
Yan. And then, same thing ng paglagay nyo is, pipindutin na muna yung nasa back. Hindi ko pa alam kung ano yung tawag doon, but I'll be putting the caption. So, and then, there you go. So, made of plastic siya. And, sabi dun sa Lazada, sabi dun sa description is, meron siyang kasamang meron siyang kasamang cording foot. Pero wala akong nakitang cording foot dito, except, ang nakita ko lang is invisible zipper foot, saka yung zipper foot. And then the rest, yung overedge, yung applique foot, roller foot, and then the straight stitch foot, 1/4" quilting foot, saka yung blind hem foot. Hindi ko pa na-try yung kasi may mas maraming pieces kasi na presser feet na available din sa Lazada. Kaya lang hindi ako sure kung mag-work ba sa ganitong klase ng sewing machine. So ngayon guys, pinakita ko lang sa inyo kung anong klaseng foot ang meron ako na nabili sa Lazada. And lahat sila nag-fit dito sa So Simple sewing machine ko. In my next video, siguro papakita ko isa-isa kung anong gamit ng bawat presser foot para mas malaman natin kung para saan ba siya sa anong fabric and kung kailan siya ginagamit. So, wala nga palang cording foot. Instead, ang meron niya is the rolled hem foot. Nakalimutan kong i-mention kanina. So, ito siya. Maganda siya for small hems. Ito yung pinakamaliit na hem. And then, I'll be showing you a demo on how to use this kind of presser foot. So, yun lang muna mga guys. And if ever you would want to know the function of each presser foot that I bought at Lazada, do not forget to hit like, comment, and subscribe for more updates about the So Simple sewing machine, and I hope you enjoyed watching my video. Thank you so much, and see you in my next video. Bye!